Benguet. Ngayon sa aming boarding house. Yan guys, ang kapal ng fog sa La Trinidad Benguet. Parang uulanin na naman. Super lamig. Super lamig guys. Yan. Ang lamig-lamig. Malapit kami sa tabing ilog ng Balili River. Yan guys. Ilog ng Balili River. Yan. Yan. Magkakalapit lang po ang aming mga bahay-bahay dito. Yan guys. Ang lamig. Super lamig. Kapal ng fog. Nakasara. Nagit. Mga bahay dito sa Benguet. Parang bahay ng kalapati. Guys, halina kayo panoorin ang aming lugar dito sa Benguet. Ang daming bahay. Parang bahay ng kalapati. Kapal ng fog. Kapal ng fog. Kalsada. Ang kapal ng fog. Kapal na malaboy ang aking camera. Malabo ang aking camera guys. May mga batang naglalaro sa baba. Kapal ng fog.
Ang lamig. Oh, kapal ng pag, oh. Oh, ang lamig ng hangin. Ang lamig ng hangin, guys. Oh, oh, tingnan nyo yung fog, oh. Ano pa dito? Naku po, ang lamig. Ang lamig. Yan, pumupunta na dito yung fog. Yung fog. Ang lamig, guys. Ang lamig-lamig. Yan. Ang lamig, guys. Para tayong nasa ibang bansa. Yan, oh. Ang lamig-lamig, guys. Dito ako sa rooftop. Pinapanood ko yung pinapanood ko yung fog. Ang kapal. Ang kapal ng fog dito sa Benguet. Ngayon. Ang sarap ng lamig. Sarap ng lamig niya, oh. Super lamig, guys. Sarap pumasyal ngayon kasi malig. Yan ang mga bahay, oh. Kakalapit lang. Yan. Mga yan, puro paupahan lang. Yan, mga bahay na yan. Yan. Mga paupahan. Yan. Doon naman tayo sa Balili River. Yan, guys. Pag umuulan ng malakas or may bagyo, yan, nababaha dito, oh. Sa may sa may yan, tumataas po yung tubig na yan, guys. Yun. Lumalaki po yung tubig. Naaabot yung na yan. Yung simento na yan, oh. Kaya yung mga may sa underground, nababaha sila. Yan, panoorin nyo, guys, ang aking vlog. Ito, parang nandito na rin kayo sa Benguet. Parang nandito na rin kayo sa Benguet, guys. Dito sa aking vlog. Yan, ang kapal pag. Super kapal.